Good morning mga ka-studio! Today may nagpadala po sa atin ng mga pagkain. Tara, tingnan natin kung anong laman ito. Buksan natin to. Yan. Ito, dalawang tray po ito. Buksan natin. Wow! Ang sarap naman! Ang bango! Iba't ibang klaseng chicken. Ito namang isa. Ayun! Sus, yung paborito mo pang gimbap. Kimbap. Kimbap pala. Plus noodles. Plus noodles. Ito, spicy squid. Wow, sarap niyan. Gusto ko nang matikman. Ang bango-bango. Annyeonghaseyo! So, welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, merong nagpadala sa amin ng mga pagkain po. Sila po ay ang Bap Bap Heaven. Heaven. So, sila po ay nagtitinda po mga ka-studio ng mga Korean foods. At ito po yung mga pinadala nila mga ka-studio. Actually po, this is our second collab po. So, dati po, nakatikim na kami ng mga pagkain nila. Ngayon po, upgraded at level up yung mga pagkain nila. Yes. So, 100% po masarap yung pagkain na kung matikman nyo lang po mga studio. Dahil authentic Korean po talaga. Dahil yung chef nila ay Korean po. So, authentic Korean foods to. Oo. So, shout out pala sa chef nila, si Chef Jamie Jang at Chef James James Kim. Kim. Yan. So, ayun. Maraming salamat po. At syempre sa owner po, si Ma'am Jamie Jang. Maraming salamat po sa pag-send po ng mga foods ito para matikman po namin yung mga bagong products nila. Yes, kamsahamnida. Kamsahamnida. Yes. So, ito po yung mga pagkain na pinadala ng mga studio. Ang una, mayroon ditong original Korean fried chicken. Mayroong red mix combo or sweet and spicy chicken. Mayroon ding nakji bukum or spicy stir-fry octopus tsaka bulgogi. Meron din ditong ham and tuna kimbap. Jiyok bukum, it is spicy pork Korean dish. Tsaka honey combo chicken made with honey and garlic sauce. At tsaka meron ding japchae or the Korean noodles. Glass noodles. Glass noodles. Meron ding pickled radish. At syempre, hindi mawawala yung kimchi. Yan. Kung gusto nyo pong ma-order ng mga pagkain ng mga studio, puntahan nyo po ang kanilang FB page, Bap Heaven. So, ilalagay po namin yung link sa description para mabilis nyo pong mahanap mga studio. Hindi po kayo magsisisi, talagang masarap po yung mga foods nila. Yes. So, maraming salamat po talaga sa pagpadala nito, Ma'am Jamie Jang. Opo, by order basis pala yung mga foods nila mga studio. Kung gusto nyo pong order, PM lang po sa page, tapos pwede pong delivery via Lalamove or Maxim. Yes. Tsaka they are located in Nasipit, Talamban. Oh. Yan. So tara, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts that you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Tara, mga kantan nyo mga studio. Yes. Dito tayo mag-start sa kuan pang ha. Dito sa Korean glass noodles. Meron ko dyan. Bigyan kita. Meron. Sige. Kain tayo mga ka-studio. Yeah. Yan. Gamit ako ng kutsara at tinidor ha. Cheers, Father. Cheers. Cheers. Ang sarap. Kimchi. Panalo po. Ayan. Yung timplan na talagang nasa middle ba, no? Ang galing po. Ang galing ng chef. Mega shout out. Ito daw. Sige, kunin ko ha.
Yan. Oops. Ito mang, sakuan tayo. Ang tawag niya? Honey combo chicken. Yan, ani combo chicken po. Go. Kain po. Kain. Ang lambot ng meat ng chicken. Tsaka yung tamis niya pang, yung sweet niya ba, sakto lang, no? Hindi na overpower yung kuan, yung sweetness. I-try nyo po sa mahilig sa mga Korean foods. At kahit sa mga hindi mahilig, magugustuhan niyo Oo, po. kahit po. Masarap po yung mga pagkain nila. Grabe yun. Sarap. Dati mga kasunod, hindi ako mahilig sa mga Korean foods eh. Nung matikman ko mga pagkain nila, nagustuhan ko na. Yes. Kaya simula nun mga ka-studio, ako hinahanap-hanap ko na yung Korean foods. Tsaka ang kagandahan kasi dito, authentic yung mga foods nila ba. Kasi siyempre yung chef nila ba, Korean din. Talagang taste of Korea talaga yung mga foods nila. Sa tirong tikman yung kuhan, spicy octopus. Dito muna tayo sa kuan. Jiyok Bukum. Si. Tama kaya yung pronunciation natin pa? Wow. Try. Ang sarap po. Sobrang tasty. First time namin to matikman kasi bago to na product nilang. Opo. Tsaka yung spiciness niya, kayang-kaya ko po. Ang blend po ng timpla, grabe po siya. Ba't ibang flavors pero nagbe-blend sila ba? Complement sa isa't isa. Galing ng chef. Sarap. Ano ito? Korean spicy, pork spicy dish. Merong pork at saka meron ding mga vegetables. May carrots. Saka malambot yung meat. Sobrang lambot. Hindi ka mahihirapang nguyain. Ito din mang, isa man. Ham and tuna. Hamon tuna kimbap. Yan po. Panalo mang. Yung sauce talaga nung nasa gitna. Yan yung nagpapalasa eh. Ito. Sarap talaga eh. Hindi nagiging dry yung kimbap ba, no? Wala na.
Grabe, maraming salamat talaga sa may-ari ng Bap Heaven, si Ma'am Jamie Jang. Thank you so much, Ma'am Jamie, at sa family niyo po. Grabe po, na-amaze po kami sa mga pagkain nyo. Sobrang sarap po. Honest review po, talagang masarap po yung pagkain. Dito sa Bulgogi. Yes. Tikman nyo din para Malaman niyo din malaman nyo din kung totoo yung mga sinasabi namin. Yes. Sa ngayon po, wala pa silang store. Pero soon, baka, no? Malagay yung chance naman kasi sa quality ng mga pagkain na grabe po. Babalik-balikan. Hanapin. Next. Yeah, go. Excited ako matikman niya ang octopus bang. Hindi. Una ka. Go. Yan, tikman Sagin, na natin. Excited na po ako. Wow. Cheers. Cheers. Kain po. Manghang ba? Anghang. Manghang, pero kaya ko yung anghang niya. Yung sauce niya, ang sarap po. Sobrang tasty din po. Yung octopus, chewy siya, pero tama. Tama lang yung pagka-chewy Chewy. niya ba. Masarap siya. Sarap. Talagang Korean yung lasa, no? May konting anghang. Okay yung cake ng spiciness niya. Yan, dito tayo, Mang. Sige. Ito yung sweet and spicy. Red combo. Oo. Ang galing mong chopstick mo. Tinidor ko lang. Ang galing ko magtinidor. Sarap din. Yung chicken niya is hindi siya dry ba? Sakto lang pagkaluto. Ito pa. Sobrang dami ng pinadala ni Mama. Mayroon na silang party tray. Yes, they can also cater sa mga special occasion niyo po mga ka-studio like birthdays, baptism. Gusto niyo po ng madamihan ba? Yes po. Message lang po kayo sa kanilang FB page. Hindi namin kayo ubusin to, ha? Ano? Oo. Sobrang dami po nito mga studio. At saka yung Ang dami ng mga kain pa, no? Korean food talaga. Bilis makabusog. Tsaka kung mag-order tayo nito, sobrang sulit po. Kasi sobrang dami na makakain ba? Dalawang tray po yung pinadala ni Ma'am. Ang dami.
Uy, sorry. Layat, buhi pa. Nayugman ako. Gusto ko yung kimchi nila pa kasi nakatry ako yung mga ibang kimchi ba mas malakas yung amoy niya bitaw pang. Merong malakas na amoy pero ito hindi po. Ewan ko kung ano po yung nilagay nila doon na meron ng malakas na amoy. Once again gusto ko lang magpasalamat muli sa owner po ng Bap Heaven, si Ma'am Jamie Jang. Yes, thank you so much, ma'am. Ang sasarap po ng pagkain nyo, ma'am. Tsaka ang dami po ng pinadala nyo, hindi po namin kayang ubusin yan. Pero sa mga gustong mag-order po nito, i-message nyo lang ang kanilang FB page, Bap Heaven. Yan. Mayroon din po silang contact number, ilalagay namin dito. Sa mga gustong mag-order, PM na po kayo ngayon para malaman nyo po yung pricing. Mura lang po yung pricing nila. Affordable lang po. Tas madami na ba, tas sulit po yung timpla nila talaga. Ayun mga kasudyo, hanggang dito lang po kami. Magpapaalam na po kami. Kita-kita po tayo sa sunod na mukbang. Maraming salamat po. Thank you.